Hello, good morning. So guys, nato dali sa Kawasaki, Mandawi. Atong gipa-check atong Z250. Okay, hard starting. Okay na si Z250. So nato dire sa Trusted Mechanics sa service long Kawasaki. Ano siya lapit sa mga Nature Spring Mandawi ng Baro siguro ni. Update sa Kawasaki na Z250 na second hand na palit, which is inline 2 siya, 2015 model, and so far one tick na lang yung start, and ang ingon sa mekaniko kay di preheat lang to yung control panel sa dapit sa may battery, and battery is good, and the relay, starter relay okay na siya, murag control AC man ang name ato niya. So preheat worth 800, and diagnose through computer, gi-diagnose niya, so pass naman ang result sa Kawasaki Z250, and mo na siya. So total of 1, 2, and 800, mga 2,000. So sulit na siya guys, and one tick na lang jud ang motor. So happy ra sad ko. So thank you, bye. At nang testingan na yan, one click.